get free sound effects using Audio Library. So guys, in this video, ituturo ko sa inyo yung process kung paano tayo makaka-download ng free sound effects na pwede po natin gamitin sa ating mga video na i-upload po natin sa social media. So watch this video and ituturo ko po sa inyo kung paano. I-click mo ang YouTube. So dito sa YouTube, open po natin. So wait lang po. So once nandito ka sa YouTube, open mo ang ating YouTube Studio. So click YouTube Studio. So wait po natin. As you can see, nandito po tayo sa ating YouTube Studio. Makikita po natin dito ang Audio Library. Click mo ang Audio Library. So dito, makikita natin ang music, sound effects, and stair. Puntahan natin ang sound effects. So dito, nakikita po natin sa screen ang different sound effects. Ang duration niya, category, yan, pwede po natin siyang i-download. For example, eto po, ang dami po dito. So, pwede po tayo dito kumuha sa Audio Library ng mga sound effects na pwede po natin ilagay sa ating mga video content na i-upload po natin sa different social media like sa YouTube, sa Facebook, sa Instagram, or sa Twitter. For example, etong kids playing. I-play po natin. So, yan. So, nagpa-play na po siya. So, naririnig po natin na nagpa-play po siya. So, guys, ipaparinig ko sa inyo yung mga different samples ng mga sound effects po, like kids playing. So, yan, naririnig nyo. Ang ambience niya, ang category niya ay ambience. So, pwede tayong pumili, like for example, cartoon. Yung medyo mga konti lang. For example, this one, the straw squeak. So, yan, naririnig nyo po ang ating straw squeak. Another one. So, yan, marami mga sound effects na pwede po natin i-download para at least pwede po natin ilagay sa ating mga video content na i-upload nga po sa social media. Ito, cartoon metal tank. Yan. See? Nakirinig nyo. Ito yung mga ginagamit ng mga YouTuber and mga video creators na mga sound effects. Like this one, the Trump face stretch. See? Ang dami po ditong mga sound effects na ating mapagpipilian. Drum roll. Yan, nakarinig nyo. So, dito sa ating, Audio Library, meron po siyang, ang dami po niya. So, mamimili ka dyan. Ito, deplete. So, yan, mga duration niya, 3 seconds. Whistle toy. Try natin. So, yan. Ida-download mo lamang yan. So, try to download it po. So, as you can see sa baba, na nagda-download na po ang Whistle Toy na MP3. So, yan po ay masasave sa ating download file ng ating computer. So, try po natin. X po muna tayo dito. So, try po natin i-open ang ating download po sa ating file folder. So, as you can see, eto na po siya, ang Whistle Toy na pwede po natin gamitin sa ating mga YouTube video. So, yan. Narinig niyo po ang aking dinownload. So, I hope nagkaroon kayo ng additional information or additional knowledge paano tayo maka-download ng free sound effects dito po sa ating audio library na makikita po natin sa ating pong YouTube account. So, ang dali lang po and maganda po dito. Hindi po tayo mag-copyright. Hindi po tayo magkaroon ng copyright po na ginamit po natin yung ganong sound effects. So, I'm done with this video. I hope nagkaroon kayo ng knowledge regarding this po na may apply nyo po sa paggawa nyo ng mga simpleng video na may sound effects.
Again, this is Offline Erlin, ang gumagawa ng mga tutorial videos dito sa YouTube. Don't forget to subscribe my channel, Erlin TV, and click the notification bell para lagi po kayo updated sa mga tutorial videos ko dito sa YouTube. Thank you for watching, guys, and have a great day. Bye!